Sige nga, anong pakiramdam mo? Yung sa papel nagsimula tayo? Papel. Opo. Ilang buwan mo na sa dyan? 1 month pa lang, di ba? Opo. Ngayon, anong pakiramdam mo yung natapos tayo sa spiritual? Medyo okay na. Okay na. Gagalaw. Nagagalaw na katulad kanina. Ngayon, iti-treatment ko na yung ano mo, ha? Yung katawan mo. May nakasagi sa'yo. Hindi ka kinukulam. Meron na lang ano, memento. Patingin yung butas mo. Okay na, okay na. Ano na pa, nakaselyo na. Relax lang. Minom ka ulit tubig. Kulang. Ikura mo lang masakit, di ba? Tama na, huwag mo busin yan. 3 days pambisa yan. 3 times in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, inuutusan kitang lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ng Jesucristo, sa pangalan ng Jesus. Amen. Pag hindi tayo dumaan sa spiritual, wala effect yung gagawin natin. Kasi kailan natin dumaan sa spiritual. Ang trabaho nyo lang, huminga. Pag sinabi ko huminga, hinga. Okay. Kailangan nyo lang. Hinga. Oh, tama na. Tama na. Hinga pa ulit. Tama na. Hinga pa ulit. Straight. Upong kardo. Yan. Ano ikaw si General. Straight lang. Yan. Hinga pa na maayos. Hinga maayos. Harap ka doon. Ikot ka. Sama mo yung katawan. Straight. Ganito. Lagi kayong straight na katawan, di kayo yuko. Binabalance ang hangin. Hindi na maayos. Bitaw. Release. Straight ulit. Trabaho nyo lang. Huminga. Huminga. Tayo. Tayo. Pag suot mo yung chinelas nyo. Hinga. Okay. Pumasok ng hangin. Kukunin natin yung balakang. Higa ng tagilid. Kahit sa kamarap, doon o dito, basta tumagilid ka lang. Ang trabaho mo, humiga, tagilid. Dito yung bato. Diretso, diretso, diretso. Yan, straight pa. Straight. Straight, straight, straight. Makan to. Dito lang ang tingin. Huwag yan. Straight lang. Kulang. Kabila, side. Straight pa. Diretso. Tagilid ang katawan. Yan. Straight yung baba. Yan. Hinga. Okay. Higa ng diretso. Tupay! Yung ibon daw, sabi mo. Pumunta ka. Yan ang maayos. Lagay straight na katawan.
straight ka. Ilagay yung kamay sa dibdib. Ng power. Walang laman. Walang laman ng tiyan. Okay. Sabi mo in Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amen. Oh, tayo. Subukan natin. Kung anong pinagbago. Dinahan kita sa spiritual para makasigurado tayo. Hilakad na walang alinlangan. Subukan mo kung anong pinagbago. Kung may ba'y pinagbago ba? Wala. Kasi kanina para kalantang gulay. Anong pinagbago? Ano? Bali, kanina po walang yung katalong. Pakilakasan. Wala pong persa. Ngayon may persa na. Dahil yan sa healing water, dahil yan sa papel. Papel lang yon. Kumain ka, para magkaroon ka ng power, walang pagkain na laman ng tiyan mo. Pag hindi ka kumakain, inasang buwan na. Bali, minsan po pag nakasumpong yung ano ko, hindi ako makakain. Ngayon makakakain ka na yung tubig mo, 3 days na. Sigurado, okay na. Nakuha lang natin ng 4 minutes yung sakit mo. Sabihin na natin, kasama yung sa papel, maabot tayo ng 2 minutes lang yung kinuha ng Diyos. Oh, naniniwala ka na sa Diyos. Kasi kanina parang ayaw mo banggitin ng Diyos. Pag sinabing linis, sundin mo lang sinasabi ng aking ama dahil alam niya yan. Katawan niya yan. Ha? O ngayon, nagbago na pala mukha niya. Anong boto? Bago nga po. Ano mo? Bago nga po. Kanina mukhang din ang mukha niya. Ano ba siya? Kapatid ko bunso. Kapatid niyo ba siya? O ikaw magpapatoto. Ano ba itsura ng kapatid mo kanina? Hindi nagbago po yung tsura. Kanina medyo maano yung tsura niya. Talagang may sakit ang tsura niya. O ngayon, Medyo lumiwanag yung mukha niya. parang ba't hindi kayo magkamukha? Kawa po. Saka yung mata ko kanina, pag mainit ko, Nalalabo. O sige, tumapat ka doon sa araw. Tapos tumingin ka sa amin. Tumagal ka doon kahit may 7 minutes pa tayo. Gawin na natin 10 minutes to para mayroon tong commercial na malaki. Tumagal ka dyan ng kahit bibilang ako. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Pikit ka. Tapos dandan mo yung bulat mo yung mata mo. Sabi mo in Jesus' name. 25, 26, 27, 8 minutes lang, titingnan natin. Wala pa, antay mo pa. Dito magal-tagal ka dyan, lakad-lakad ka. Yan, tingnan mo kung magdidilaw yung mata mo, kung natatakot ka pa sa araw. Kung mo titigan na araw, malulusaw kasi wala naman tiyan mo. Konti na lang, 45, 46, 1 minutes lang, kailangan ko. 50, 51, 53, 55, 58, 80. Okay, lapit. O, anong pinagbago? bali yung hindi na po sa Hindi na siya nagano. Okay na. Sigurado. O, Saka pag dati pag letrang maliit ka mukha ko. hindi mo nakikita. Ngayon nakikita. Sasabihin ko sa iyo kung anong kailangan ng tubig ha. O, magpasalamat ka na sa Pong Nazareno dahil siya napagaling sa iyo. Awakan mo na siya. Huwag ka matakot sa kanyang umawak. Matakot ka pag pinalo yung puwet natin. Okay na. O, paalam ka na sa nanonood sa'yo. Paalam. O, salamat din po. Ayun kayo, sir. Salamat po. Taga saan ba kayo? Daw po. Daho, Pampanga. Mabalakat. O, God bless all, ha? O, teka lang.